Want glowing and luminous skin? Try this easy DIY glow cream recipe. Dito nga gagamit ako ng papaya smoothing gel. One tablespoon. At pagkatapos, sweet almond oil. I-drop lamang dito sa papaya smoothing gel. Haluin. Dito nga, habang hinahalo ko, mapapansin nyo rin yung pinaka-texture niya. Yung lalabas na yung cream na kailangan ko rin. At pagkatapos nito, kukuha naman ako ng e-oil. One capsule ang aking gagamitin. At heto siya. Ilalahat ko nga ito at hahaluin pa rin. So, pinagsamang papaya smoothing gel, sweet almond oil, at yung e-oil. Ito na ang texture niya. Ayan siya. At dito nga sa aking ginawang cream, siyang magbibigay brightening, even tone, at lack of moisture sa balat. Sa paggamit nga nito, ito yung texture niya. Ang bango niya, sobrang nakaka-relax siya pag ginamit. Ayan. Kumuha lamang ng kaunti at ikalat sa buong mukha. Maganda to gamitin day at night. Napaka-simpleng ingredients, mas pangangalagaan ng balat, magbigay kinis, malambot, at kapansin-pansin. Ayan, i-massage lang. I-cover lang natin itong sa buong mukha natin. Day at night, pwedeng gamitin. Bago matulog din sa gabi, hayaan. Sobrang mas mini-maintain nito ang hydrate. Sobrang lack of moisture, kinis, at kapansin-pansin. Dahil yung papaya smoothing gel, naglalaman na rin siya ng niacinamide, tumutulong sa pangingitim o dark spot. Gaya ng hyperpigmentation, makakatulong tong aking ginawa. Maganda siya gamitin day at night. Perfect na rin siya for all skin type. Naglalaman siya ng e-oil at yung almond oil. Mas mini-maintain ito ang elasticity, kinis. At kapansin-pansin naman talaga yung effect. Ayan siya. Sobrang nagbibigay brighten, even out skin tone. Skin firming. Ayan, yung brighten niya. Tumutulong siya sa nagbibigay lightening din siya gaya sa pangingitim, gaya sa dark spot o pinagtuyo ang pimples. Maganda to para sa balat natin. Ayun yung effect niya. Glowing, luminous skin. Maganda to. Gamitin. Ayun yung effect niya. Ayun siya. Ang ganda, ang lambot. Saka sobrang soft. Ganda siya gamitin. Follow, subscribe for more tips.